Detachable airplane cabin maaaring makaligtas ng maraming buhay. Paano ba natin matatakasan ng mga plane crash? Ayon sa isang Russian engineer, isang detachable cabin daw. Matapos ito pagsurian ng 3 taon, nilabas ni Vladimir Tatarenko ang mga disenyo niya sa isang cabin na maaaring makaligtas ng maraming buhay. Ang imbensyon ay isang hiwalay na passenger cabin na pwede ikabit at ihiwalay sa mismong eroplano. Sa ilalim ng cabin may isang storage space para sa mga lagahe. At sa bubong nito ay mga parachutes na pwedeng automatic na lalabas kapag may emergency, kahit na takeoff, mid-flight o landing. Ang cabin ay pwede sa lupa o tubig at ito ay may mga boosters at mga salbabida para tumulong sa paglanding. At ligtas sa mga pasahero at crew. Mas malaki pa rin ang tsansa natin mamatay sa kotse kaysa eroplano, kaya iba-iba ang reaksyon ng mga netizens tungkol dito.